Hello, uh, welcome back to my channel. I'm Dr. Tolentino and ngayon magre-react tayo sa topic ni Doc Adam about face shield. Tingnan natin kung ano ating masasabi dito. Tingnan natin ano pa muna, adjustment kung tama. Okay. Okay, let's start. Video, pag-uusapan natin ang face shields. Doc, you need to cover your face? Parang hindi buto, everyone wears it like this in the Philippines, di ba? Ganun pala. In December 20, By the way, sa Pilipinas, alam natin na pag wala kang face shield, mapapagalitan ka, masisita ka ng guard, pwede mapagsabihan ka ng barangay officials, or pwede kang mahuli ng pulis or authorities, pagmultahin. Diba? 2020, the Philippine government imposed a face shield requirement. The government, anticipating a surge in COVID-19 infections because of the holidays, authorities are implementing additional protocols. Our Trisha Tarada joins us live. Trisha, tell us about this. Yes. Okay. By the way, ang aking kasing dito, ang aking belief, ang face shields theoretically, kasi wala akong nakikitang studies about face shields. Pero theoretically, alam naman natin na ang coronavirus nanggagaling yan sa hangin. Ang akin, needed natin ng face shield para mabawasan yung tama ng virus sa mukha natin kasi maaaring pumunta sa mata. Pangalawa, pag ikaw ay pinagpawisan at may virus yung iyong mukha, okay, pwedeng maipahid mo yung kamay mo at later on maisubo mo yung kamay. Ano lang yan sa akin, pang-minimize ng infection. Although sasabihin natin na wala siyang study, pero theoretically, ang aking masasabi, makakatulong. Pero ang pagkakaalam ko nga, Pilipinas lang yata ang may face shield. Aside from face masks, everyone is now required to wear face shields outside of their homes. They said it was for the holidays. 5 months later. Naka-face shield pa rin ang tao sa labas. Sa pagkakaalam ko, the Philippines is the only country where you need to do this. Now recently, what Oo, kasi tandaan nyo, sa Pilipinas kasi, hindi naman katulad sa ibang bansa na maganda ang transportation. Dito kasi ang transportation dito, dikit-dikit tayo sa bus, sa tren, sa LRT, sa jeep. Sa ibang bansa kasi, although meron ding transportation, kasi sa atin kasi very dense ang population natin, especially sa Metro Manila. Although sa ibang lugar, sa provinces, hindi ko alam kung may face shields din. what's been happening is lots of people have been saying, ayoko nga ng face shield na yan. People like Gideon Nasco and this chap who's a mayor. But the government and the Department of Health continue to say, kailangan ninyo ng face shield na yan. According to Harry Roque, statistically, Oo, ang kasi ang face shields, marami nagrereklamo. Ako kasi, isa ako sa mga nahihirapan sa face shields kasi pag naglalakad, pag pinagpawisan ka, talagang napakainit sa mukha. Pero ako, mas gusto ko na yung may face shields kaysa sa wala. Kasi mahirap Again, sabi ko sa inyo, theoretically, pwede kayong mahawa ng coronavirus. Pero tatanungin mo kung may studies, wala akong nabasa, sorry. if you wear a face shield and face mask and practice physical distancing, the protection is almost equivalent to getting vaccinated. What we're going to do in this video is we're going to look at the pros and the cons of wearing a face shield. And in the end of the video, magbibigay ako ng opinion ko tungkol dito. We'll start with the cons. The cons of wearing a face shield. Number 1. Dangerous. Halimbawa, matanda ako. Malakas ang ulan sa labas. Naka-face shield ako. Bato-bato. Okay, sabi niya, pag matanda, delikado ang may face shields, correct. Pero dapat tandaan nyo, ang matanda naman, hindi naman lumalabas yan. Basta-basta ng bahay kasi nga, naka-lockdown, naka-quarantine. Diba? Medyo hindi pa sila pinapayagan lumabas. Yung 65 and above. Pero kung makaka-contribute sa accident, possible. Possible yun. Bato ang kali.
Tapos, malabo ang face shield dahil sa ulan. There's a very high chance that I could fall. Face shields reduce visibility that can increase the risks of accidents. Pwede yun, correct. Pero yun nga lang, sabi ko nga sa inyo, sa Pilipinas, hindi naman lumalabas yung talagang super aged na mahina ang buto, mahina ang mata. Kaya sa akin, okay lang yung may face shields. Sa mga 65 and below na laging nasa labas. Falls can become very serious. Oo, lalo na yung matatanda. Pag sila ay nadulas, nadapa, maaaring mabalian ng buto. And pag napansin sa siyensya, pag ang matandang pasyente nagkaroon ng problem sa buto, na operahan, minsan yung kanilang lifespan mas maikli. Minsan kasi nagkakaroon ng pneumonia, problem sa ospital, yung complications of surgery. According to the World Health Organization, each year an estimated 684,000 individuals die from falls globally. Ang daming tao. Then I've seen some other news in the Philippines, like this. Police detained a doctor because of disobedience and unjust vexation. He was caught biking without a face shield last April 4th. He had to pay a bail of 3,000 pesos. By the way, napakahirap mag-bike ng may face shield. Para sa akin kasi, lalo na kung wala ka namang kasabay sa daan, siguro dapat walang face shield. Kasi alam ko merong mga districts sa Pilipinas na talaga nagre-require ng face shield sa pagbibisikleta. Para sa akin, hindi dapat naka-face shield ang nagbibisikleta. Siguro, instead of face shield, pwedeng maglagay ng eye shield, yung parang sa motor. Kasi ang iniiwasan natin yung pagkakaroon ng viral infection sa mata ng coronavirus na maaaring pumasok sa ating system. Yun nga lang, sabi ko nga, kung mag-isa ka lang sa napakalaking daan, hindi na siguro kailangan ng face shield. Ano ba yan? Now that's very stupid for two reasons. One, sayang sa oras. Two, it's dangerous to bike when you have a face shield. Hindi ka kasi makakakita ng maayos. Delikado yun. Lalo na pag nag-moist yan, baka sobrang labo, mabangga ka, or makabangga ka, makasagasa ka. Mahirap pa naman ma-aksidente sa bisikleta, di ba? Talagang gasgas ang katawan mo dito. The Department of Health reiterates that active transport like bicycles and motorbikes do not require the use of face shields due to potential safety Buti naman. risks. Why are they finding people? Hindi lang tao siya. Doctor, he's trying to treat people in a pandemic. And now he has to deal with some stupid fine of 3,000 pesos. Ano ba yan? Number two, it affects communication. It's very hard to talk and communicate when you're wearing a mask and a face shield. Correct yun. Lalo na yung mga nasa ospital pag nagsasalita. Minsan hindi kami magkaintindihan eh. Okay? Minsan talagang pag hindi magkaintindihan, iaangat mo talaga yung face shield. Yun nga lang, dapat malayo yung kausap mo. Lalo na kung naka-face mask ka, minsan yung boses mo talagang garbled, hindi maintindihan, mahirap. I'd like Jollibee, please. Anong sinabi mo? I'd like Jollibee, please. I'd like Jollibee. Pasensya na po, hindi kita naintindihan. Imagine if all interactions are like that all day in all places. Banks, shops, transportation. Kung saan saan. How slow will the economy be functioning if all interactions are like that? One could argue that the wearing of face shields can actually slow down the whole economy. Point two about communication, mental health. COVID-19 has produced alarming increases in loneliness. Agree ako dito, no? Kasi ang COVID-19, naiba yung ating lifestyle. Lagi tayo nasa bahay. Ang ating mode of communication ay virtual. Kasi sa magandang relationship, maganda yung face-to-face. Nakikita mo yung actual facial expression. Nakikita mo yung body language. At saka yung interaction nyo, mas free dahil hindi kayo nagre-rely sa internet, hindi kayo nagre-rely sa screen. Kasi minsan, hindi mo malalaman yung tunay na ugali unless
magkaroon kayo ng actual interaction. Mm. Walang touch diyan, 'di ba? Minsan nagse-shake hands kayo, importante 'yan. At saka yung nakikita mo lang mukha, paano yung kamay, paa, siyempre part 'yan ng communication. Tsaka mahirap din mag-communicate 'pag meron ka talagang takip, hindi mo nakikita yung smile, hindi mo alam kung nagagalit yung kausap mo, kaya mahirap. If people are always wearing face shields, this is very isolating. Halimbawa, you live by yourself in a small flat in Manila. Wala kang kausap. The only time you talk to people is kapag nasa labas kayo. But every time you talk to people outside, you have to wear a face shield and a face mask. That Okay, ganito 'no, very unusual 'to, siguro napansin niyo din, 'pag papasok kayo ng restaurant kailangan naka-face mask at naka-face shield. Pero 'pag nakapasok kayo sa loob, tatanggalin at tatanggalin mo. Ako 'pag kumakain ako sa labas, together with my family members, tinatanggal ko talaga yung ano, siyempre, hindi ka naman makakakain ng may ano, 'di ba, may face mask and face shield. Minsan nangyari yan sa akin, eh, dahil alam mo naman bihira naman tayong kumain sa labas. Minsan nasa isang coffee shop ako, kumakain ako ng tinapay, bakit sabi ko hindi ko malasahan? After a few seconds na-realize ko na naka-face shield pala ako. Kaya pala hindi pumapasok sa bibig ko yung ano, nagtataka ako, eh, until na-realize ko nga naka-face shield. Anyway, sa loob naman ng restaurant kahit tanggalin mo 'yan, meron namang ano, eh, kita mo yung mga upuan, merong hindi puwede, puwede. Kanina kumain kami sa restaurant, hindi kami puwedeng mamili ng upuan kasi nga merong upuan na hindi mo puwedeng, upuan or gamitin. Kaya importante nga yung social distancing. Kung nasa loob kayo ng restaurant, better kung al fresco, yung nasa labas, walang aircon, hindi enclosed kasi puwedeng umikot ng umikot yung virus sa loob ng air-conditioned room, mahawa ka bigla o magkaroon ka ng mataas na viral load, kawawa naman. That's very, very isolating. It affects connection. Number 3, overheating. Dati, noong nagsuot Mainit ang ano, face shield. Katulad kanina, naglakad ako ng 2:00 sa daan at talagang tagaktak yung pawis ko, sobrang init. Yung aking panyo, basang-basa. Kaya pagpasok ko ng isang restaurant, hinugasan ko yung aking panyo kasi talagang basang-basa ng pawis, eh. Alam mo naman 'pag ang pawis mo, eh, natuyo sa panyo napakabaho, 'di ba? So, nilaban ko at naghilamos talaga ako ng matindi, napakainit, mahirap. ako ng face shield, napansin ko na parang nahihilo ko. Hindi ako makapag-concentrate ng maayos. Heat Okay, isa pa 'no, 'pag naka-face shield at naka-face mask, napansin ko 'to sa ospital, 'pag nagra-rounds ako at dati kasi kaya kong akyatin yung ano, eh, from first floor up to fourth floor, up to fifth floor, nilalakad ko lang yun, eh. Pero 'pag may face mask, face shield, ano, eh, unusual, eh, hinihingal ako. Hindi naman ako gano'n dati, eh. Napapagod pero iba yung hingal na naka-face mask kasi hindi ka makahinga. Delikado yun, puwede kang mahilo katulad nga sabi dito ni Doc Adam, heat syncope, puwedeng sa sobrang init matumba ka, ma-dehydrated ka, kaya importante din na lagi kayong umiinom ng tubig. May baon kayo sa kotse para pagpasok niyo ng inyong kotse, inom kayo, sa bahay inom din kayo ng maraming tubig. As much as possible sana tubig, huwag yung mga sweetened beverages kasi tataba kayo. Alam mo naman ang pandemic ngayon, nasa bahay tayo, tataba tayo ng tataba. syncope is fainting or dizziness as a result of overheating. It is a type of heat illness. The symptoms that I experienced when I was wearing a face shield were in Australia. Mas mainit ang panahon sa Philippines. So if I was having difficulty here, I just can't imagine how difficult it must be to all day have to wear a face shield when you're outside in a very hot country. Hindi lang mainit, humid pa. Can we just Anyway, patapos na yung summer. Eh, 'pag nagtag-ulan 'to at lalabas tayo, mahirap din kasi minsan nagmo-moist din yun, eh, 'pag tag-ulan. Napakahirap ng face shield, pero ako kailangan pagtiisan natin yan, eh, sa tingin ko talaga kailangan. have a face mask, especially in the seniors that are wearing eyeglasses? When I'm wearing a face shield, I'm feeling very dizzy, especially when I'm walking. Yan, mahirap.
Lalo na kung nakasalamin ka. Na-try ko na yan dati, nag-opera ako, naka-face shield, nakasalamin. Nagmo-moist yung salamin ko, halos wala akong makita during operation. Buti na lang yung surgery ko, madali lang. Paano kung ang surgery natin 4 hours, 6 hours? So, sa akin, sandali lang yun, within 1 hour tapos. Kawawa naman yung mga surgeons, especially yung mga nasa training, kasi sila yung lagi nag-o-opera sa ospital. I don't know how many people get this problem, but base sa karanasan ko, syempre, walang kaduda-duda na ang dami. Number 4, unhygienic. Pwede kapitan ang face shield ng bacteria o This is also correct. Kanina, bago ko umalis, kasi yung facial ko, mga ilang araw ko nang ginagamit yung kanina bago ko umalis, hinugasan ko. Ang problema naman, pag hinugasan mo ng sabon, baka magasgas masyado yung alam naman, yung plastic lang. Kaya hinugasan ko lang ng hinugasan, sunod nilagyan ko pinahiran ko ng dry tissue paper. Tama si Doc Adam. Pwedeng pagbahayan talaga ng bacteria o kaya yung virus, nasagap mo sa labas ng bahay, iuwi mo sa bahay yung face shield. Baka mahawa pa yung mga kasama mo sa bahay kung unhygienic ang gamit mo. viruses. Coronavirus can survive on surfaces for hours to days. What happens if somebody has COVID on their face shield? Oh, yan. Kaya nga ang ano ko diyan, kaya tayo nag-face shield kasi yung mga virus pwedeng kung walang face shield baka tumira sa mukha natin, mapunta sa ilong natin yung virus o mapunta sa mata, sa mucous membrane, sa ilong, sa bibig. Kaya ako pagdating ko ng bahay, naghihilamos agad ako, tsaka naghuhugas ako ng kamay. Okay? Meron ding times na pagdating ko ng bahay, especially nag-opera ako, at talagang ligo agad ako ng kasi kailangan palitan ko yung damit ko. Yun namang asawa ko, pag uwi niya, yung kanyang personal protective equipment na gear, yung kanyang sinusuot na parang long sleeve na mainit, binababad niya agad yun sa disinfectant solution para mamatay yung mga virus o bacteria na nakadikit doon sa kanyang damit. Because somebody coughed on the face shield, and then they take that face shield to the office or to their house. That could become a source of transmission of infection. And I'm sure that people do not wash these face shields every day. Hindi Correct. Kahit ako, sabagay ako naman, hindi naman ako lumalabas lagi. Pero pag lumalabas ako, hinugasan ko muna. Kasi siya na-imbak lang yan dito, may alikabok, hinugasan ko. lang yun, kundi By the way, wag alcohol kasi baka masira yung plastic, lalabo. Baka lang I'm sure people share them as well because they're quite expensive. By the way, dati nga pala yung misis ko nilagay na alcohol, nagka-bubbles yung plastic. Yun na magamit yung, mahal pa naman yung face shield na yun. The last con, do we have too many rules? I've already shown you pictures of multiple people wearing the face shields incorrectly. Unfortunately, there's still only a 30% compliance with face shields. We've got social distancing, masks, vaccines, lockdown, so many rules to follow. Are face shields just an extra thing that we do not need? If there's too many... Ako sa tingin ko, kailangan ng face shield. Tama. Pero nga lang, sabi ko nga sa inyo, walang pag-aaral dito. Kasi newly recommended barrier. Hindi natin nagawa ng pag-aaral to eh. Pero sa akin, kung ano ba naman yung konting pagtitiis sa face shield, magsuot na kayo. rules in our world, people just simply do not follow them. And that's why it's best to pick the most important things and enforce them strongly. Alam natin lahat na napaka-importante ng social distancing, vaccines, face masks, gaano ka-importante ang face shields. And that brings us on to the pros of face shields. Number 1, Yun, benefits, protection. There's no doubt that face shields help protect your eyes. Yan, katulad ng sabi ko sa inyo, yung virus, importante na maprotektahan ng mata. Kung ayaw nyo mag-face shield, pwede naman kayong gumamit ng goggles na fit sa mata nyo. Yung mga industrial goggles o kaya kung gusto nyo yung ginagamit sa pagpaligo sa swimming pool, ang problema, parang ang pangit sa tingnan. Nasa mall ka,
swimming goggles ka, hindi magandang tingnan siguro, no? Hindi passionista. And also reduce the number of times that people hold or touch their face. Ito, importante yon. Kasi nga, pag naka-face shield ka, kung madumi yung kamay mo at nahawakan mo yung mukha mo, at yung kamay mo ay may viruses, pwede mapunta sa mukha mo, masinghot. So yun, importante na hindi tayo makakahawak basta-basta sa mukha dahil may face shield. Correct. It is certainly possible that a person could get COVID-19 through the eyes, said Dr. Thomas Steinman, a clinical spokesman of the American Academy of Ophthalmology. May tiwala ako dyan. It's also been stressed that this is not a very common way of transmission. It's often the nose and the mouth. Now, if we look at face shields, syempre may buta sa gilid. Aerosols may enter and exit around the outside of the face shield. Oo, yung aerosols, yung hangin na may virus, pwede pa rin pumasok. Pero sa tingin ko, with the face shield, mas malilesen, especially kung ubo. Okay? At least hindi diretso agad, medyo iikot pa. So malilesen, pwedeng lumipad sa ibang parte ng mukha mo, sa hangin, di ba? A study published in the Journal of Physics of Fluids does not find face shields helpful in blocking droplets. Visualization shows the visor blocks the initial forward motion of the cough or sneeze, but it still spreads out the sides. And there's just one other study I want to show you. Pero ito, akin lang, yung face shield, para sa akin, ang protection niya doon sa wala pang COVID. Yun ang aking, yun ang advantage. Para doon sa wala pang COVID. Pero doon sa may COVID na, hindi ko alam kung importante yung Pero sa akin kasi kung meron kang COVID at naka-face shield ka, at least theoretically lang, sabihin, wala tayong experiment, theoretically, pwedeng malesen yung direct extension or expansion of the aerosol sa mukha nung kausap mo. Studies conducted at Wayne State University's School of Medicine in Detroit, Michigan, showed that the use of both plastic face shields and surgical masks provided the best protection against infection, but that Yun naman pala, nakalagay. combining the two made little difference over the use of masks. Dapat lang daw isa. Ako, 2 na lang. Total, mura lang naman yan. Diba? 10 piso lang. Pagtiisan na lang natin. Alone. Now I've spent about an hour, 2 hours looking at the evidence of face shields and face masks. Ang daming pag-aaraw dyan. In my personal opinion, I do not... Tingnan natin, kung pareho kami. Oo, tama naman siya. I do not think there's enough evidence. Sabi ko nga sa inyo, walang study. I think there's enough evidence to enforce the wearing of face shields when outside the house in non-high risk situations. Pero ang problema kasi sa Pilipinas, especially doon sa cosmopolitan area, maraming tao. Kasi sa Australia, kasi nanggaling na ako sa Australia talagang kakaunti ang tao sa Australia, hindi masyadong dense. Kaya naunawaan ko lang si Dr. Adam na siguro sa kanyang palagay talaga, kasi ang kanyang situation is Australia. Napakaluwag, napakalaking bansa. Nanggaling na ako dyan, ang sarap ng klima. I mean, I still wear face shields when I'm doing a COVID test because that's a high-risk situation. Yan, nagko-COVID pa rin siya. Sabihin niya, importante pa rin yung yung face shield. Nga lang, sabi niya, in high-risk situation, katulad niya, nagko-COVID test siya, talagang dapat meron siya. Kung pwede nga lang, yung talagang kumpletong-kumpleto. Ito kasi sa kanya, almost bukas pa yung taas. Pero at least, talaga ko makakatulong pa rin niya kahit paano. I'm testing somebody who might have COVID. I'm putting my face next to their face, and I'm sticking something up their nose, so they might cough. Okay. Oo, yung pagkayod ng ng ilong o ng bibig, okay, pwedeng mag-produce ng aerosol, yung laway, yung plema, pwedeng lumabas sa hangin kasi kakayurin mo yung lining ng ng ilong at bibig. Nangala-ngala. These things make it very high risk. But for day-to-day activities, I believe the potential negative impacts. So sa kanya, ayaw niya ng face shield. Okay, we respect that.
Pero kung naniniwala kayo sa akin, mag-face shield na rin kayo. Of a face shield are much more than the potential benefits that one could get from wearing a face shield. I'd like to say here, I still think face masks are really important. Then everyone should be wearing face masks. You need very, very, very strong evidence to enforce the wearing of face shields because of the risks that can potentially happen from wearing them. The risks na nabanggit ko kanina. Anyway, I don't make policy. Okay, yun lang siguro. Nakuha na naman natin yung point ni Doc Adam, hindi natin kailangan tapusin. Sa akin lang, bukod sa face mask, sa face shield, nasabi ko nga, walang pag-aaral. Tama yung sinabi ni Dr. Adam, kailangan social distancing. Dapat maganda ang ventilation ng kapaligiran. Laging maghuhugas ng kamay. Yun lang. At lagi tayong magdasal na sana huwag tayong magkaroon ng sakit na COVID kasi napakahirap nito. Napakasakit sa katawan, napakasakit sa bulsa. Pati pamilya natin maapektuhan natin sa ating sakit. Siyempre sila mag-aalaga sa atin, nag-aalala yan. Yun lang, sundin na lang natin yung DOH. Total, nasa Pilipinas naman tayo. Kung ano yung sinasabi ng DOH, most likely pinag-aralan naman nila yan. Pinag-aralan ng interagency for COVID prevention. Di ko alam, AITF, kung ano man yan, tingnan nyo lang sa Google. Okay, with that, maraming salamat sa inyo. Don't forget to subscribe. Bye.